Nani, Ohio. Charot. So I went to our backyards today para manguha og puso og saging, but this kind of puso is pastila na saging like what I use akong mga banana turon before. As I mentioned, wala kay mutagad ani nga klase nga saging kay wala may daw kanon. But what I did, luton og kanon gihapon ako siya. Kay instead of masayang siya, when I convert it into something wishy, di ba depende ra man na siya sa pagluto o pagtimpla nimo. So goy. So let's see what Miss Cynthia can do. So I'm going to cook sinampay na puso, or I call the spicy heart. Char, lahira. So the first thing we need to do here is kinahanglan nimo siyang i-chop. Yes, you need to chop it well. Like sinampay na gyud siya. So that's why gitawag siya sinampay na, kay sinampay na ang pagtadtad niya. And I also add pork, and we only need onion and garlic and chili and other spices. So this recipe is very easy. Ginisara ni siya nga style. So kinahanglan mong buhaton is igisa lang nimo ang panakot, then follow with the pork nga imuhang gi chop sad, nga imuhang gi pino-pino. Then dili nimo isunod dayon ang puso, kun dili palutuon sa nimo na ang karne para sa lugwa ang lasa sa karne. Then right after that na luto na imong karne, isunod na dayon nimo ang imuhang puso. Yes, then imo siyang karaw-karawon, then right after that butangan nimo siya gamay nga tubig para sad medyo muluto ang imong puso. Diba? So gamay lang gid nga tubig para medyo bukal-bukal siya, karaw-karawon lang nimo, 'di ba? Effort lang, karaw-karawon lang, and nana lang siya kasayon. This is very delicious good, as in so wishy. Daghan kay ganan ani nga klase nga puso. There are many ways of cooking puso. There are naay butang nga gata, ni uban bula-bulahon, but this kind of puso is muna siya ang pinakasayon nga klase nga pagluto og puso, kay imo ra man siyang gisahon, then I add lang sa og karne. Diba? So I like spicy man, so I always add chili in my menu. That's why nagi na siya chili. That's why I call it spicy heart. Charot. Munang gitawag na siya spicy heart kay hang-hang man, kay di man ko Korean, pero Korean lang. That's why ganahan gi kog hang, like every time nga mga on, so I always look for something spicy gyud. So ugwa di mangalihang ang pagkaon, so mangita gi kog sili para isagol sa kuan tunluan, 'di ba? So inana gina siya. And then mo na siya, inana na siya ka easy. So daugon bisag pinubre ra ni siya nga style nga pagkaon, daugon lang nato sa plating, no? So mailad gid mo sa kung garnish ani this time, and that's it. Very simple, very easy. This is Miss Cynthia.